Hi everyone! Welcome back to my channel. Ayan. Channel! Hi! Welcome back to my channel. So this is Shiela and you're watching I Am Shiela. So it's been a long time since the last time that I vlogged. So today ay gagawa tayo ng isang DIY or homemade. It's not homemade, pero ano, ganito kasi yun. So, in today's vlog, magre-rebond kami dito sa bahay. So, ako yung magpapa-rebond and yung gagawa nun is yung sister ko, si Valen. Ayan. Okay. So, as you can see, yung hair ko is matagal na yung ano niyan eh. Matagal na ako last na rebond. Pero yung last ko na treatment was Brazilian blowout. January ata yun eh. January ata yun. So, hindi ko alam kung nakikita nyo. Ito yung tubo ng hair ko. Nagpa-color kasi ako ng hair before. So, kaya medyo lighter yung color ng hair ko dito sa baba. So, yung tinubo niya is hanggang dito. Tapos, sa melikod, yan. Nakikita niyo yun. Ayan. So, ganun siya. And, ayan. Ayan. Okay. So, ayun. So, let's see later ha kung ano magiging result ng kung ano magiging result ng rebond ko. Pagre-rebond sa akin. Actually, yung pagre-rebond, ginagawa na namin to since 2012. Kami nagre-rebond sa bahay. So, medyo matipid kami with regards to hair rebonding kasi kami na yung gumagawa. Ayun. Ayan. So, let's see later kung anong magiging result. But for now, ipapakita namin sa inyo yung kung paano namin siya ginagawa and what are the steps na ginagawa namin. So, first muna is ito kasi galing ako ng duty, so naligo ako, meron akong conditioner. So, ang gagawin ko is magbabanlaw ako ng buhok and i-rinse ko with magbabanlaw ako ng hair with shampoo and then i-rinse ko siya, wala ng conditioner, and then ita-dry na lang, then lalagyan ng gamot. Ayun. So, without further ado, let's get started. A few inches later. Wait lang. Hello! So, we're back. Yan, nabandawan ko na yung hair ko, and this is Valen. Hoy. Isang... Okay, so, yan. Next step is, blower niya na yung hair ko. Walang shampoo, walang... Anong walang shampoo? Walang conditioner, besh. And then... Bakit walang conditioner? Kapag nag-rebond? Kasi hindi didikit yung gamot. Kasi madulas. Kasi madulas. Yan. Parang may coat siya. So, ito, para as in, walang coating yung hair. Ganan! Ayan, sige. Okay, so, ayan. See you later! A few inches later. So, ayan. Okay na po. Na-dry na po yung hair natin. So, yung next step is applying yung first natin na first step is to apply yung first natin na gamot. So, yun. Okay. Ayan siya. Pine-prepare niya na yung gamot. Okay. So, yeah. And then, ayan. You can see binlower kasi, kaya medyo nag-steady yung hair ko. Medyo nag-behave siya ng kaunti. Pero manonotice niyo pa rin yan. Ayan. Okay. So, ayan. Okay. Ayan o, nakikita niyo ba yan, guys? I hope nakikita niyo yung mga kulot-kulot ko dyan. Kasi naturally talaga, ano talaga ako, curly hair.
Babe, kunan mo ako ng ano, babe. Yung sa tenga. Para... Okay din yung pag-rebond mo kay Ate Puset. Yun, mabigay ko siya pera sa akin. Sobrang kawa niya. Maganito ka na lang, babe. Oh, 1,000 a day, 30,000 a month. Kapoy, patayin mo ko. A few moments later. Hello! Just an update. So, ayan, nilagyan na ng first step na gamot, yung aking hair. Ayan. So, we will wait for 30 to 40 minutes for it to be cooked. Joke! Para maluto yung buhok natin dun sa gamot. Lumambot siya at saka mas madali siyang plansyahin mamaya. Ayan, medyo matagal-tagal yan. Medyo matagal talaga ang Rebond kasi ilang beses ka maglalagay ng gamot tapos magpa-blanch ka ng hair 2 times. Ayun. See you later, guys! A few moments later. Yes, I'm back! Oh, okay. So, now, tapos na yung pagbababad ng first step na gamot. And yung second step naman is binanlawan ko yung gamot with plain shampoo lang. And then ngayon, ibo-blower naman siya para mag-dry. And yung next step is paplansyahin siya ng pinong-pinong para talaga mabigyan ng atensyon yung bawat strands ng hair. So, ayun. Blower na siya ngayon. A few moments later. Hi everyone! Andito na. Almost done. Sa may, na lang po. Sa may right side na lang. And as you can see, dito sa harap, si Dolores, na-straighten up na siya. at si Remedios. Ayun. Pasensya na po sa biglaan namin pagdala. Lagi naman bukas For more ang inquiries, tahanan just para sa PM me. paboritong general ng ating presidente. Baka naman. Pwede naman pong sideline to ng aking kapatid. Ayun siya. Kain na! Kain! Okay. A few moments later. Tip lang po. Katatapos lang pag-planch. First step pa lang po yun. Next is, lalagyan na siya ng gamot. Yung magbabind sa ginawang construction. Reconstruction sa hair. So, ayan siya. So,
see. Let's see later kung ano maging ending nitong ginawa. Rebond. So, see ya! A few inches later. Ayan. Ito na yung second application ng gamot. So, we'll just wait for 30 minutes or 40 minutes. See you later. 2,000 years later. So, 40 minutes has already passed. So, ayan. Nakapagbanlaw na tayo after nung second na nilagay na gamot. Ngayon, i-blow dry na lang natin to. And then, paplansyahin ulit. And, malapit na tayong matapos, guys. Medyo, 2 steps na lang. Blower and then, ironing of hair. Tapos, padali na lang yan. Budi-budi ka. Put pa, gago. Ano na put yung... Mali kristal pala bulok ka Ibenta ka sa akin. Ayan na. Almost done na po. Okay siya, te. Suklay man yan nila lilit, eh. Hindi, si oy. Ate. Yan, dagan See you niya. later. Bali, paplansyahin na lang ito, guys. See you later. Bye. Yun. A few moments later. Hi, everyone. So, finally, it's done. Ayan, o. See that? Actually, pinlansya to, pero nakita niyo naman earlier, diba? Kung paano yung hair bago ito pinlansya. And we will let it dry for 3 days. So, hindi ako pwede maligo. And hindi ko siya pwede higaan kasi baka magkaroon ng mark. Let's see.
maganda ka. Okay? Ayan. See? So, if you like this video, give it a thumbs up and don't forget to comment and subscribe to my channel. See you next time. Bye!